naman sa scooter mga pare guys. Yung model niya. Malaki rin yung tail light niya mga pare guys. Tignan niyo. May kickstart din siya mga pare guys. At may speedometer siya, tsaka digital na rin po yung RPM niya siguro mga pare guys, or speedometer niya. Yan, speedometer gauge. Pag sa speed naman yan, nalagag siya. At ito naman yung sa big bike na ito mga pare guys, binili. Napakaganda mga pare guys. Pare guys, napakaganda oh. Full digital na po siya. May starter button na rin mga pare guys. Yan mga pare guys, wala siyang kick. Dahil big bike na rin kasi ito mga pare guys. Karamihan sa mga big bike kasi mga pare guys, wala ng kick mga pare guys. Pirelli yung gulong niya oh. Ang size ng rear niya 160 mga pare guys. Tsaka yung front niya mga pare guys, ito 120. Dual disc brake na rin siya. Napakaganda ng binili mga pare guys. Ito yung isa. Full digital na rin mga pare guys. I think itong binili mga pare guys, ito yung ginagamit ng piano rigs mga pare guys dati. Para makita nyo mga pare guys, yan design in Italy. Ayan mga pare guys, starter button na rin siya. Sa mga parts nila dito mga pare guys, available dito mismo sa store nila. Itong Benelli store. Kung nag-aalangan kayo sa parts, kompleto yung parts nila dito sa store.
Ito naman yung sa mga pare ko, yung vintage. Vintage style mga pare ko. Napakaganda rin mga pare ko. Moto Lee. Pesaro, Moto B. Pesaro. Displacement niya 200cc. Ayan, nakita natin yung Evo mga pare guys. May model din pala na Evo 200. At digital na rin siya mga pare guys. Ayan, digital gauge na rin po. Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. Not today, not today, not today, not tomorrow. Get out my way, please, I'm tryna get paid. I've been broke for 27 years, I ain't going for 28. Been seeing you niggas flexing and finessing the shit. You know I ain't never ate. Been seeing you shining, all that designer. You ain't get your little bro plate. That's how I know you fake, bitch. That's how I know you fake. Give a damn about a hater when I feel like it. Not today. Binili vintage din mga pare guys. Ito yung isang kulay niya. Yung kanina is dark color, ito gray color naman siya mga pare guys. Ito naman yung isa mga pare guys, Benelli. Napakasimple lang na mga pare guys. Parang style MT-09. Napakaganda mga pare guys. LED lang po yung kanyang headlight. I think semi big bike pa lang to mga pare guys. Ito, displacement niya mga pare ko is 250cc. Semi big bike pa lang siya. Napakaganda niya mga pare guys. About sa mga price ng mga to, syempre mag-inquire na lang tayo sa mismong mag-a-assist sa atin. At ito naman yung isang big bike na ganda mga pare guys. 502cc mga pare guys. Napakaganda. Chain pa lang niya mga pare guys, ang laki. Protected din yung mga engine niya, mga parts niya sa loob, may mga frame na rin siya. May mudguard na rin siya mga pare guys. Mudguard na may alarm or signal light. Yan, napakalaki ng ano yung mga pare guys. Radiator niya, liquid cooled. Full digital mga pare guys. Ito yung mga low displacement mga pare guys. Give it to me like Yan, 150i mga pare guys. Parang style sniper.
Napakaganda na ito mga pare guys. Napakaganda na ito mga pare guys. Displacement niya 600cc. Ayan, pang expressway na ito mga pare guys. 600i. Fuel injection na rin siya. Dual pipe pa siya mga pare guys. Napakaganda niya mga pare guys. All digital na po lahat dito mga pare guys. Panel gauge nito napakaganda, parang tablet.